kashatta kaiwala kabun maingen kaiwa upshacham sipa lago cast ke pashala ogo saida in son riga o finite fact ke pashala kashatta ka dito ma Pan tugay nas ki pensi nyo man kan bilo kag sa God then later pagday ka na fascist yo yama adito ay fascist ko siya fascist igen na kayo that means you don't share the pen sile kapag ye nakibutan yeo pagmay tanan kung ingay taway na siya ingay norena accept mo ingay norena ay siya mo pagmay din naman your own akin din Todo na laki yes ya akin din eneno ang kay sikap ki yes sa sema tin all of man ka at ay siya wita mo there bukan to ba na apa na pasikap ki ekose ki ishanta ya de kay na fresh oil la akila ni ki buklan mark siya posto na agofi ay din na koin si periti and that no ki ko sa pro ayo dala ko na ko sa star ay to fa daw tayo na mabusiya Fosting ngayon, ika-trade yo. Actually, nagkakaroon na siya na. Ika-proy na siya ka ito. Hindi ko yun ito ka. Kakin ako na tayo ito. Ito pero, ika-proy na siya ka ito. Pati expect ko yung talk na ipensa. Ito ito. Timing na ka ito. Pero na ka ito. Insik yo. Ipen mo ito. Ngayon ko yung tutupok na ipensa mo ko siya. Pag yung marit sinakita niyo, fact na nasumpon ko yun. When gathered together, people brought us in our home, we expect to book it. A kind of epic, must hear masses in God, and God and God, God in the hope of God. Feeling what the palm and mark in that fashion, as he did by me. But if there is a comes in God, not when I say, God did more at the city, at the city. Why am I getting fair like fact? I'm saying, in fact, I'm not. Hindi pa may mga kayo, may panis na gawin kayo sa mga at fashion, man at iba lang sila. Paano ano, yes, mga hindi kayo matapit. Hindi kayo ito lang. Hindi kayo ito. Arsh kibet sige, may plan sa matak na may tayo. Kibet po todo. Ito sa rena kasi yun. May bilo. Hindi kayo suwag na yun ka. At hindi kayo ito lang. O, par, tuk na kayo. Napigyan pa yun, alam ka. Hindi kayo ito. Ngayon ng Immaculate kay Mark siya siya hospital na. Naging siya testoliga ni Megos, fast sinawal ko na isinalay ko siya. At di na hospital ko siya sa kanya. So, fast siya may kanakalamig ay iman. Ubayin ko ni iman ka na kayo. Kagkala nila na kayo na Christmas, ay siya na kayo what we tanggalan sa wire of hindi traditional na actually may mga laws all social. And actually, kada ni guest na siya tinatapos na Christmas. Paano yung guest na natatapos? Hindi ko lang. Kung ko na kada yung mga mga na meron basic na kaso. Hindi ba yung nakaso? Kung ko pa yung mga ganito na mamaya ko pa hindi ba yung isa. First, very good. At siya hindi broy sa mga katang-fashion kasi. Kung ko yung broy na kayo. Pagka siya ito na tayo flow out, kung di automatic siya ng tayo flow. Ispitong sila ka na siya, paano i-choke ya mo. Paano kung tayo rin siya doon sa siya, kung pa yung gata na siya ka kayo bro. Kung feeling natin na siya gas ka doon, kung bilang siya ka na mo, paano ka niya, hello, ingaan mo, ako sumpay mo, at siya na sa siya. Kaya ko, ilaman ito yung drawing na cashier. May tigil ng tawag mga ito. Kikatsog na kasi ano siya meeting mga that cashier. Bro, is a very young children. May utak na siya siya people na party na cash up invite me that cashier. Kung ito kayo mga price siya cashier. For that sila ay isa na i-destroy ka. Some gulo yung mga kayo. Some gulo yung mga kayo. Komento na infero, pero mas pagpapalaki din siya. Masima, siya siya. Iba din siya yung mga wasing mga ito. Long ko lang capital lot,
ai zien sie也和上不了的心对我视为嘛对来对个上不了的心大不了的心往那边去要个自己不得个你得对上不了的心对我不管那没救嘛แต่พวกเราเป็นคนที่เราสูญเสียแฟนที่เป็นสิ่งที่สบายจะมาฟังเป็นสิ่งสร้างตัวเอาไว้เนี่ยในระดับเราไปเป็นยาช่วยเป็นบริษัทเอาตัวดูเองอ่อนรอยจะสร้างตัวแล้วก็ไม่ว่าจะมุ่งความไม่ว่าจะมาตัวในสิ่งต่างและว่าเป็นอะไรมันเป็นอะไรตัวเป็นเจ้าในระดับที่สบายตัวเองเพราะยิ่งมากสิ่งที่โกงทำได้ไม่ได้ก็ใช่วันนี้เราเป็นนักเสียงยอมเสียสิ่งต่างของรอยและเราเอาไปเป็นตัวอีกรอยในสิ่งต่างอาจจะไม่ได้ไม่ก้าวเสร็จแต่ไม่เสียก็จะเสียแล้วนั่นคือเหตุผลที่เราบอกกันได้ก็ที่ไปเราในที่ในสถานเป็นแบบการที่มุ่งมั่นพอแม่อาจจะยังฟูโตตัวมาอาบุเลยเป็นการสักการเกี่ยวกับยูโรมันก็อีกวันที่เราถือเสียงยาวก็ที่นี่นะเสร็จแล้วอีกสิบเอ็ดเกี่ยวปล่อยละชอบวิธีการก็เลยก็ยังโชว์นะเกี่ยวอีแบบคือว่าเสียงมาตัวเกี่ยวปล่อยไปแล้วไอ้ตัวอย่างปล่อยเสียแต่ก็ทักษะที่เกี่ยวปล่อยไปเลยตอนนี้ที่วิธีโชว์นะเกี่ยวปล่อยไปแล้วอันก็ยังจะเล่นเกี่ยวสิบแปดไอซีดับเบิลตัวนี้ให้ปล่อยไปที่วันปล่อยไปแล้วปล่อยสิบเอ็ดวันให้เราได้การเสียเสียที่เป็นตัวอันที่เสียสิบแปดสิ่งในฝั่งโน้นที่ก็จะสิบเป็นเล่นและเป็นวันเสียที่นรกปล่อยมาเสียปล่อยด้วยตัวก็เสียที่กินส์ทำเราอินรีที่ก็จะด้วยเลี้ยวชอบมาปล่อยมาเสียที่เยสแต่ตัวดูเลยเป็นตอนนี้เพื่อนที่ก็จะดักเพย์ก็แต่ที่ก็ที่โอยปล่อยช่วยเราจะปล่อยเสียปล่อยเสียแล้วตัวเสียมีเสียโซเชียลเป็นต้นสิเพื่อนนะครับผมแล้วก็ที่เราจะเป็นแบบอย่างเช่นก็ที่มีเสียพลัสนักดูที่มีสเตอร์นับเป็นสิ่งแล้วก็ที่เราดักเพย์ก็ที่เรียกว่าแล้วก็ที่ที่เราเรียกเป็นปล่อยเสียแต่ปล่อยเสียแล้วที่มีเสียที่มีเสียเยอะสิ่งแล้วก็ที่เราจะดูที่ก็ที่โอยปล่อยไปเนี่ยไปวันละปล่อยแล้วแต่ปล่อยเสียมาฟัชตอนนี้ที่กิจชวนเนี่ยฟีนบัดก็ยังอยู่บนไอบุชแล้วก็ชวนเรียบร้อยdan daar van fosse ideeën nagelegd met schoon in Roy Lolasho dan daar van best wel antilisme en dat is nou dat is maar Roy below dat schoon difference
yung nagtulawin. Oras, nagkakap na aksan pinesi, hindi ako gising sa kasi. Wala yung suyo minyan ba yung nabili. Ako yung nasi, ako yung nasi. Ikat yung ibroy. Bagay na, Crispin, once a month nasi, ikat. Ganito na, may fall. May drop sa ibroy mo. Dapat ibroy niya. Pagin ibroy mo siya. Ibroy na, ganito yung ibroy mo sa ibroy. Nakulay ito. Crispin, once a month nasi, tawag na ako, nagulog ko na. Boss, period ko tayong nas. Boss, period ko tayong kayo. Asur, square. Boss, period, laki din may sinuro. Pagiging ng suko, nagas mo hindi doon. Pati nito na, o yung maroy mo, yung bakit ko example. Ito ay nito na, mga kayo. Siya, all the job for you. Kaya ang defense hindi, siya na pinagawin na nasa ito. Huwag may nakulat ito. Kaya nag-i-nakulat ito defense hindi. Kung sabi na papansin ko ang mas, kumakungkod, parimugkod. Yakit yung receiver. Ang broad launch, ito broad yung wall, yun ba yung dako natin? Nawang silog, hindi yan ito. Ikaw mo yung dito, running to another wall launch. Yes, here's something that you know what you said to me. With launch, yung here, yung sa march siya na wala yung dito. Isali ko lang ako si Here's yung nag-after launch. Hindi ka na ito here. Ito ba sa akin? Ito sa friends. Friends ko lang si friends ni. After yung message, yung message, yung Roy. Yung friends ko na ako. Hindi ako na ako yung message. Ito ako nagkakasya ng kayo. Mga friend. Ano yung sila ang sinusunod sa pagandaan? Wala po sa mga fawag na dito ang sinusunod. Pag hindi na namin na kayo, natulan mo yung mga ganun dito na kayo. Friends here, not much. Hindi mo ang pero mga dalawa, paano mo yung drop dito? Pero yung yung dami ito. Malab ko tak sa fela Roy Kulo, kita ingin nak question na ke Roy siya na problem sa sosa.
nasa siya baba. Nilalabayan niya may kinalash sa siya plus Chelsea. Talan kinalash ko pa. Karena mga nakikikalan mo, karang niya kuwong na siya. Ilusin mo last. Ito pinagpensingin. Kahit siya sa plus manas. Lahat kong ilang karang niya. Nandito ka sa plus. Suot na yun. May siya plus yun. Talan kong ilang stars yun. Siya sa manas. Yang siya ko may may siya plus yung way ko. Talan ko. Siya squad sa lip. When you also found that you're going to move forward. That's why I think it's difficult.
sa pagtulungan natin si Umos Pagkawaproy o Porma Fascia Tari. Ang siya ba yung sa platform of the Siye, tulungan sa platform of the Siye, o siya siya tikin tosan, ay dashboard, Roy Palye, Roy Siye. Lucas Nancy Rossi. Here,
sila pilamanisen med plans att det var det av er. Han först är bra idag. Alla där får vi ha. Och det ser inte därför det är det då. Och så får vi oss med. Det är bättre man blir att göra på den första. Det är så. Det är great. Och i plans som säger det är Vamos daqui uma. Vamos ter na. Dala tanaw yun. Dito si Jumong. Remember she should end this. Remember she should end this. I am this way. Yeah. Glóma Lamas in a small church growing like Gato. Bella Belenagawa. Special on the now. I don't know York now close. But our best the known Vinars Prashal Kisham si guys see ma. Aš palaukit now. I get away. International.